Party List, Mamamayang Liberal, or ML, the multi-sectoral wing of the Liberal Party, filed their respective CONCAN for next elections, for the 2025 elections, to participate in the party list elections. We did that, not just to run, but to fight. Laban po ito sa lahat ng mga nagugutom, nagkakasakit, at namamatay dahil sa kapabayaan, dahil sa kasakiman, dahil sa karahasan at kasinungalingan ng mga pinuno natin. Laban po ito sa ating mga kababayan na nasira ang buhay at pamilya dahil sa mga pogos at online gambling na hinayaang magkalat dahil sa pabaya at pakikipang kontsabahan ng ating liderato. Laban po ito sa mga sundalo na nagpapakahirap, napuputulan pa nga ng daliri habang binabantayan ng ating teritoryo, ang ating mga karagatan at ang ating sariling mga isla. Kinulong po ako nila for 2,454 days. Sinira ang aking pangalan, pinatahimik, at nalagay pa nga sa panganib ang aking buhay. But my conviction remains unshaken that the Filipino people deserve better. Mamamayang Liberal, or ML, represents the marginalized, those left behind by a system that ignored them. Nandito po kami, we are offering ourselves once again for public service. Kami, mga nominees, sila Congressman Ted Bagilat and Congressman Erin Tanyada, to be the voice, a strong voice for the marginalized, and to fight for true representation. Hindi po kami aatras, hindi kami susuko, mananatili po kaming tapat sa Pilipino, at patuloy po namin ipaglalaban ng isang gobyerno na pagkakatiwalaan ng ating mga kababayan. Maraming salamat po. Mabuhay ang ML, mabuhay ang Pilipinas. Thank you, Ma'am. Thank you po. Question? Gabriela, Tribune. Hello po, former Hello. Senator. I would just like to ask, kasi earlier this year, sinabi niyo po na hindi na po kayo tatakbo for next year's elections. I wonder what changed your mind po. Salamat. Okay, a lot of factors. Totoo po yun. Hindi po ako nagbalak na tumakbo kahit anong posisyon, not even for a senator. Kasi marami pa akong aayusin din sa buhay ko, sa family, because, you know, I've been out. They jailed me for almost 7 years. I wanted to rebuild my life. But I was also going around in various activities, in various events, lalo na po sa mga eskwelahan, mga universities and colleges. And I was able to interact with a lot of people, especially young people. And many of them were asking, di ho ba kayo babalik sa Senado? Di ho ba kayo tatakbo? And I said, hindi muna. And then more and more, especially when we were exposed to the various sectors, and then of course, yung mga kasamahan ko sa ML and also sa LP, kasi ML nga is a sectoral wing of LP, then I was convinced that I think this would be another stage, another part of my journey na karugtong lang ho ng aking mga naging journey noon na nakikilaban, na may mga pinaglalaban ng mga kausa, na I think this time around, mas focus tayo sa marginalized. Kasi ang mga sektor po, ang iba't ibang sektor, ang siyang haligi ng ating lipunan. And nangangailangan sila panahon na para bigyan sila ng mas malakas na boses. At habang isusulong namin sa ML yung kapakanan ng mga marginalized sectors, yan din ang pagkakataon na makikipag-engage kami sa diskurso ng mga napaka-importanteng suliranin at issue
ng ating bayan. Marami na ho tayong nakikitang mga issue ngayon, maraming mga nangyayari ngayon, yung maraming mga naglalabasan na mga revelasyon. And very much aligned din to sa mga core advocacies ko na alam nyo naman, yung karapatang pantao, yung demokrasya, rule of law, justice, good governance. At itong mga sektor na to, bagamat iba-iba rin ang kanilang mga aptitude, at iba-iba rin ang kanilang mga hangarin, they are all bound by the overarching cause of social justice. So, ML will fight for social justice of the marginalized sectors, and we will fight against systemic injustices. Thank you. From Inquirer.net, John. Hi ma'am, good Hi, morning John. po. Si former Representative Harry Roque is may arrest order po ang House sa kanya. Given ma'am na last time he was gloating on your imprisonment, ano pong message niyo po? Ano pong masabi sa kanya? Alam niyo naman siguro kung anong tawag dyan. Hindi ko na lang sasabihin kung anong tawag dyan. Alam niyo naman kung ano yung mga pinagsasabi niya tungkol sa akin. And now look at him now. He's on the run. Instead of facing the rule of law, ay binabastos pa niya na hindi siya nagpapakita. Kahit nga dinismiss na yung kanyang writ of amparo. So siguro naman na-realize na niya kung gaano ka mali, yung mga mali na mga nasabi niya tungkol sa akin at saka yung mga ginawa niya sa akin. And I think you should realize that. So really, marunong talaga ang Diyos. Ma'am, one more on my end, sorry. Okay ba? Go ahead. Will you encourage him to, heed the arrest order? Of course, he must. He's a lawyer actually. He's a man of law. He's supposed to be a lawyer. Ako nga, hinarap ko eh. Kahit gawa-gawang mga kaso eh. Hinarap ko yung batas. I respected the rule of law. I went through the whole process even if it was so painful and tedious on my part. So dapat ganun. Kung wala kang kasalanan, wala kang tinatago, harapin mo ng buong tapang, hindi yung nagtatapang-tapangan lang siya by means of, sa SOSA, nagla-live feed na lang siya, and then parang iniinsulto pa niya yung ating mga law enforcers. Thank you. Rainiel, TV5. Pass up. Hi, good afternoon po, former Senator. Yeah, Rainiel from TV5. Ma'am, many are speculating that your political comeback is both revenge and redemption dahil dun daw sa, yung babalikan nyo raw, yung mga gumawa ng injustices sa inyo. And probably, marami pang former Senator Laila De Lima yung nasa piitan ngayon because of injustices. Your stand on this? I will always fight for justice for anyone because justice is